Kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba
Amen, amen. Magandang umaga po muli sa bawat isa po sa atin. Kamusta po ang bawat isa? I pray na nasa mabuti po tayong kalalagayan at I pray po na ang Panginoon po ang patuloy na kumikilos po sa ating mga buhay. Amen? Narito po tayo muli sa programang Tinig ng Pag-asa na kung saan sa ating Panginoon meron po tayong pag-asa. Sa Panginoon makakatagpo po tayo ng pag-asa. Pero dito po sa mundong ito, hindi po assurance ang anumang meron tayo sa buhay, lalong-lalo na kung wala po ang ating Panginoon. Amen? Sa ating pong pagpapatuloy, ngayong umagang ito, tayo po yumuko sandali at tayo dumulog sa panalangin and let's invite the presence of God this morning. Amen? Heavenly Father, we thank you, O God, for this wonderful day. Sa pagkakataon muli na binigay niyo po sa amin to study your word, to meditate on your word, because only your word can change us. Only your word can transform our lives. Salamat po, Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan, na ang layunin mo lamang, ang kaparaanan mo lamang ang siyang maganap sa umagang ito. At Lord, ang bawat isa na nakikinig, Lord, I pray, O God, na matanggap po namin, Lord, ang bahagi po namin sa iyong presensya, sa iyong salita ngayong umaga. Salamat po. Malaya ka pong kumilos, Banal na Espiritu, sa aming kalagitnaan. We honor you, we glorify you, this we ask in Jesus' name. Amen, amen, and amen. Amen. So, ngayong buwan ng Nobyembre, amen, in this month of November, halos patapos na po ang buwan na ito. Amen? Ito po pa rin ang topic po natin about unity. Marami na po tayong narinig with regards to unity. Amen? Pero let us not block. Hayaan po natin. Let us not block yung pong nais ipahatid sa atin ngayong umagang ito ng ating Panginoon. Amen? Let's open our hearts. Let's open our minds. At let's open our spirit na makapakinig po muli ng kanyang salita. Sabi po sa banal na salita ng Diyos, faith comes through hearing and hearing by the word of God. Huwag po tayong manghinawa, huwag po tayong manawa sa pakikinig at pakikinig ng kanyang salita. Amen? Tayo po yung magpatuloy ngayong umagang ito. Dito po sa Psalms 133, verses 1 to 3. Ito po yung pinaka-main text po natin for the whole month. Psalms 133, verses 1 to 3. Basahin po natin, panandalian. Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Verse 2, it is like the precious oil upon the head, running down on the beard of Aaron, running down on the edge of his garments. Verse 3, it is like the dew of Hermon descending upon the mountains of Zion, for there the Lord commanded the blessing, life forevermore. Ang Diyos po magpala sa pagbabasa ng kanyang banal na salita. Unity. Palagi po natin naririnig. Ano po itong unity na to? Amen? Sa lahat po ng institusyon, pumunta ka man sa labas, sa loob ng pamilya, sa gobyerno, sa lahat, kailangan po ng pagkakaisa. Amen? Ganun po kahalaga ang salitang ito. The word unity. Simple word but powerful. Amen? Because pag may pagkakaisa, sabi po ng banal ng kasulatan, walang imposible na pwedeng maganap. Amen? Kung merong pagkakaisa. Amen? Ano po yung unity? Balikan po natin, lagi po natin binanggit ng mga nakarang pag-aaral po natin about unity. Unity is the state of being one. The state of being one in agreement, in uniformity, yun atin daw pagkakaisa sa atin pong mga sinasabi, sinasalita, unity of doctrine, pumapasok din po dito yung unity of worship. Yung pagkakaisa po sa ating pagsamba. Pag-aralan po natin dati na ang pagsamba ay kalintulad ng pagsunod. Ibig sabihin, sa unity, meron pong pagsamba or pagsunod. May pagkakaisa sa pagsunod.
Pagsunod saan? Sa church, sa ating pamilya, sa ating gobyerno. Oneness of sentiment. Amen? Iisa yung ating sentimiento, affection, or behavior. Ito po yung ilan lamang sa mga kahulugan ng salitang unity. Na nakita na po ba natin? Amen? Na visualize na po ba natin? Naisip na po ba natin? Amen? Yung mga ginagawa pala natin on the past, it points out dito po sa salitang unity. Unknowingly or knowingly, ginagawa po pala natin. Or, on the other way around, hindi pala natin nagagawa. Amen? Dahil maaari ang ibang kaisipan is sa ginagawa lamang ng ating kamay. Pero, binanggit po dito sa definition po ng unity is including yung ating mga iniisip, yung ating mga sinasalita, yung ating behavior. Amen? So, kung babasahin po natin muli itong salitang Psalms 133, nag-umpisa po siya sa salitang behold. Sa mga nakaraang pagtalakay po natin, ang behold, sabi doon, it begins with the word behold. Bakit nag-umpisa siya sa salitang behold? Why? It's because madalang po natin makita sa isang institusyon, sa isang pamilya, yung salitang unity sa magkakapatid. Amen? Why? Because wonder seldom seen. Bibihira yung nakikita natin na mayroong pagkakaisa. Because narito po tayo dito sa mundong ito na kung saan narito rin po ang kaaway, si Satan. Diba? Sabi ng banal na kasulatan, the thief comes to steal, to kill, and to destroy. Di po ba? Yun ang gawain ng kaaway. Pagsira-sirain niya ang mga tao dito sa mundong ito. Even sa mga mananampalataya. Nais ng kaaway na hatiin. Nais ng kaaway na walang pagkakaisa between and among the brethren. It may be seen, makikita po natin na maaaring makikita naman, dahil ito po ay katangian, characteristic ng tunay na mananampalataya, the real saints. If we consider ourselves saints of God, we can experience unity among or within the brethren. Ganon din po sa ating pamilya. Maaring iba po sa atin nag-iisip, bakit si kapitbahay namin? Parang wala nang kapag-asa. Pero meron pa rin po. Amen? Posible pa rin na magkaroon ng pagkakaisa. Especially kung ninais natin na invite o hayaan natin na kumilos ang ating Panginoon on our behalf. Amen? Because that's the nature of our Lord Jesus Christ. The nature of our God to unite His people. Amen? Kabaliktaran po ni Satan, ang ating kaaway. Satan intends us to be torn, pagwatak-watakin. Pero ang Panginoon, He came para pagkaisan tayo. He came that we might have life and have it more abundantly, to experience life to the fullest. Bakit sinabi ulit na behold? Because it is for admiration. Amen? Para meron tayong paggagayahan, meron tayong inspirasyon. Kaya nga, sinabi dun sa, behold, how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Pwede po natin gawing example. Pwede po nating hangaan. Pwede po nating i-adapt. Possible po yan. Amen? If only our hearts, our minds are open, our spirit are open sa nais ng Diyos na gawin niya sa atin, pamilya, sa ating iglesia. Amen? Kailangan po may proseso po kasi. Meron po tayong kailangan bayaran. Let us remove. Ano po yung kailangan tanggalin natin? Our pride. Bakit? Maaari iba nagsasabi, bakit? Wala naman akong kasalanan eh. Bakit? Siya naman ang nauna eh. Amen? Dahil kung ganun pong ating kaisipan, wala po tayong salvation, wala po tayong kaligtasan ngayon. Bakit po?
Ang Panginoong Hesus po natin, hindi po niya sinumbat yan sa kanyang Ama, sa ating Ama na nasa langit. Amen? Dahil kung yan ang sinumbat niya sa ating Ama na nasa langit, wala po tayong kaligtasan ngayon. Wala pong kasalanan natin Panginoong Hesus eh. Di po ba? Pero inako niya. He humbled himself para ikaw at ako magkaroon ng kaligtasan. Amen? Tayo po'y magpatuloy. Good and pleasant. Bakit po sinabing good and pleasant? Good because it reflects God's heart and purpose. Pangalawa, pleasant, it's because to make life enjoyable than with conflict. Di po ba? Sino po ba ang nais may kaaway? Wala po, di po ba? Wala po sa tamang kaisipan, wala po sa tamang katinuan ang isang tao na nagnanais na magkaroon ng kaaway. Bakit sinabing good and pleasant? Because not everything that is good is pleasant. And not everything that is pleasant is good. Pero ang pagkakaisa daw ng among the brethren and within the brethren, ang definition po ng banal na kasulatan ay good at pleasant. Hindi lamang po siya good, hindi lamang po siya pleasant, but rather it is good and pleasant. Amen? Unity, makikita po natin, it's a simple thing. It's a simple word, but it is hard to do. Mahirap gawin. Especially within the brethren. Bakit? Magkakaiba po ang upbringing natin. Magkakaiba po ang ating kinalakihan na environment. Iba-iba po ang pamilyang kinagisnan natin. Kaya po mahirap pagkaisahin ang mga mananampalataya. Pero posible po siya maganap. Amen? Because ang Panginoon mismo nagsabi na pwede. Amen? Ang Diyos po mismo nagsabi na pwede. Behold how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Magkakaiba po we have individual differences. We have individual preferences. Lalo na po ngayon, mag-e-eleksyon. Maaring kapatid po, iba sa nais ng gusto niya. Sa gusto mo na mamuno sa ating bansa. Amen? Magkakaiba po tayo ng pride. We have individual pride. Nature po ng tao or instinct sa tao na meron pong pride. Amen? Pero if we want unity within our family, within our brethren, let us set aside all those things. Amen? Ihiwalay po natin, alisin po natin, and let us humble ourselves before the mighty hand of God. Unity through humility. Ito po ang ating topic ngayong umagang ito. Unity through humility. Ang nag-set po ng pinakamagandang example sa atin ay ang ating Panginoong Hesus. Amen? He humbled himself. Although wala po siyang kasalanan, although wala po siyang pananagutan, pero sumunod pa rin po siya. He humbled himself dun sa nais ng ating Panginoong Diyos, na nais ng ating Ama. Amen? Na magkaroon po ng kaligtasan ang bawat sumampalataya po sa Kanya. Amen? Ikaw at ako nagkaroon ng kaligtasan because of the Lord Jesus Christ. He wants, or the Lord Jesus Christ wants to unite all His people. Ang kanilang nilalang, ikaw at ako. Because everyone na namumuhay dito sa mundong ito ay creation ng God. Amen? He created all human beings. But not everyone, hindi po lahat, nire-recognize niya as His son or daughters. Amen? Sino lamang po ang kinikilala niya, anak niya? Ang mga sumampalataya sa ating Panginoong Jesus. Those who accepted
the Lord Jesus Christ as their personal Lord and Savior, ang mga iyon ay binigyan niya ng karapatan to become sons of God. Amen? Unity through humility. Dito po sa Philippians 2, chapter 2 verses 1 to 4. Tingnan po natin. Philippians chapter 2 verses 1 to 4. Ano pong sabi po rito? Therefore, if there is any consolation in Christ, Philippians chapter 2 verses 1 to 4. Therefore, if there is any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, if any affection and mercy, fulfill my joy by being like-minded, having the same love. Kita po natin, having the same love, being of one accord. Magkaroon ng iisang pag-ibig, being in one accord. Magkaroon ng pagkakaisa. Of one mind, ang ating kaisipan. Kasi maaari pong yung ating kaisipan taliwas. Amen? Dun sa ginagawa po natin. O meron po ng isang bahagi ng buhay po natin na nagre-retaliate. Amen? Pero even sa ating buong katauhan, even sa ating pangatawan, even po sa ating our inmost being, meron pong pagkakaisa ang bawat bahagi. Amen? Even po yung ating mga organs, di po ba? Kailangan may pagkakaisa sila. Because otherwise, kung wala pong pagkakaisa ang bawat bahagi ng ating katawan, magkakaroon po ng problema. Amen? Tuloy po natin. Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lawlessness of mind, kita po natin, but in lawlessness of mind, let each esteem others better than himself. Parang isineset aside mo yung sarili mo to give way sa iba. Amen? That's humility. You forget your pride. Mas maalam ka man sa iyong kapatid, mas matalino ka man sa iyong kapatid, but you give importance sa kanyang sinasabi. Verse 4, let each of you look out not only for his own interests, hindi lamang po sa ating personal na interest, but also for the interest of others. We're talking about hindi lamang po sa ating sarili. Unity talks about also the others. Amen? So makikita po natin, ito pong 1 to 4 na to, it's powerful with regards to unity. Amen? Hindi po iniisip yung ating pansarili. Bagkus ang iniisip natin ay yung kapakanan din ng iba. Amen? But let me point out na hindi po dapat makipag-compromise. Amen po ba? There should no compromising. Wala po dapat nakikipag-compromise. In order to achieve unity, wala po dapat compromise. Ano po ibig sabihin? Sige na nga, para lang magkaroon tayong unity, sige, pagbibigyan na lang natin yung nais mo. Pero yung nais pala niya is hindi na maganda. Amen? We are yielding ourselves para mag-commit din ng isang bagay na hindi nakaaya-aya sa Panginoon. Amen? The ultimate goal of unity is to give importance to others without compromising. Amen? What to do? Dito na po tayo sa atin pong main topic. What to do to preserve unity in the body of Christ? Based dito po sa binasa po natin, Philippians chapter 2 verses 1 to 4. What to do to preserve unity in the body of Christ? Number 1, seek to maintain unity. Sikin natin na mapanatili ang pagkakaisa. Find ways. Humanap ng kaparaanan para ma-maintain, mapanatili yung pagkakaisa. Look for a common ground. Amen?
meron po dapat common ground. Meron po dapat point of agreement. Meron po dapat point of intersection para ma-meet po yung kailangan towards the unity. Find ways or look for a common ground. Seek to maintain unity. Yan ang number 1. Seek to maintain unity with other believers in your thoughts, sa ating mga kaisipan, in our attitudes, yung ating iniisip, yung ating mga pag-uugali, our love, spirit, and purpose. Amen? Marami pong kaparaanan na pwedeng ibigay ng ating Panginoon para lamang mapanatili ang ating pagkakaisa. Amen? Pero ulitin ko po, wala po dapat compromising. Amen? Ito po yung pinaka common denominator natin. Without compromising. Amen? Na ma-achieve natin ang unity na wala pong compromising. Amen? Sabi po sa Hebrews chapter 12 verse 14. Tingnan po natin. Hebrews chapter 12 verse 14. Nais po natin na magkaroon po ng pagkakaisa in the body of Christ sa ating pamilya. Pursue peace with all people and holiness without which no one will see the Lord. Pursue peace. Amen? Dahil wala pong nasa tamang kaisipan, tulad po ng binanggit ko kanina, na ang nais ay magkaroon ng conflict with other people, with other brethren. Amen po ba? That's why we have to look for a common ground wherein nandun tayo magtagpo, wherein dun tayo magkita para ma-achieve natin, para makuha natin the unity that God desires for us. Pursue peace. Amen? Dahil, sabi nga po ng banal na kasulatan, we do not wrestle against flesh and blood. Amen? But in principalities, rulers of darkness in heavenly places. Yan po talagang kaaway natin. It's not our brethren. It's not our neighbor. Amen? But rather, it's the spirit in that person. Amen? Yun po yung talagang punteriya natin. Amen? We love the person, but we do not love the acts of the person. Amen? Tulad po sa mga kaibigan natin na nasa tinatawag ng mundo na LGBT community, di po ba? We love those person, but we condemn, amen, the acts that they are doing. Amen? Mahal po natin sila, pero hindi po natin tinotolerate ang kanilang mga ginagawa. Amen? Let's seek to maintain unity para ma-preserve po yung unity sa body of Christ. Seek to maintain. Ibig sabihin, meron po tayo dapat gawin. Ang unity, hindi po yan ma-maintain without our action. Amen? Possible po na ma-preserve ang unity, pero meron po tayong kailangang gawin. We must do the process. Pangalawa, recognize every opinion. Amen? Every opinion is welcome. Everyone is entitled to present his or her opinion. Number 2 is recognize every opinion. As separatist, sabihin yung nais na gustong mag-isa, nais na gustong humiwalay, a separatist opinion, own opinion, is not biblical. Kasi we are created to be involved in the body. Amen? Ayaw po ng Panginoon na maghiwa-hiwalay. Amen? Pero po yung spirit na yan about separation, separatist, yan ang nais. A separatist's own opinion is not biblical. Kaya nga po, anuman yung
opinion ng iba, it is welcome. Lahat po yan ay welcome sa isang institusyon, sa isang grupo. Amen? Meron nga po tayong kasabihan, two is better than one. Two heads is better than one. Bakit po? Kasi nga po, complementary dapat ang bawat isa. We have to complement with each other. Maaari kasi yung kalakasan mo ay kahinaan niya at maaari naman yung kalakasan niya ay kahinaan mo. Pero pag nagsama, there will be a great impact to the community and within the group. We are all part of the body. Amen? Lahat po tayo nasa isang katawan. Kaya nga po, we have to recognize every opinion na inilalatag po sa atin. Let us weigh. Timbangin po natin. Amen? Ulitin ko po muli. Para po mapagbigyan ang lahat ng opinion. Amen? Hindi po tayo nangangahulugan na makipag-compromise. Amen? Wala po dapat compromising. Pangatlo, repent and surrender. Bakit repent and surrender? Repent and surrender such arrogance for the sake of unity in the body of Christ. Ulitin ko po, repent and surrender such arrogance. Bakit arrogance? Kung nais mo na lamang, ikaw na lang nasusunod, nais mo na lamang na i-disregard ang mga opinion ng iba, it's considered arrogance. Bakit po? Kasi ang ultimate na may kaalaman at meron pong kapangyarihan over all of us ay ang ating Diyos. Pero He sets, amen, makikita po natin na nagtatalaga po siya ng bawat namumuno sa isang institusyon. Amen? Kaya nga po, let us balance everything. Kung yung opinion ay makakatulong para mapalago ang iglesia, para mapalago ang isang grupo, mapalago ang isang ministry, why not adopt that kind of opinion? Amen? Otherwise, magiging kulto po tayo. Amen? Na wala ng ibang sinusunod. Even po ang bishop po natin, amen, makikita po natin na meron po siyang kinaaniban pa rin mas mataas at mas malaking grupo. Amen? Because everyone ay kailangan pong magpalakasan. Everyone ay kailangan pong magpaalalahanan sa bawat ginagawa po natin. Amen? Repent and surrender. Because such arrogance ay hindi po makakatulong to maintain unity in the body of Christ. Ito pong tatlong bagay na to, makikita po natin na napakasimple. Pero if we want to preserve unity, let us consider these three things. Seek to maintain unity, recognize every opinion. Amen? Because wala pong perpekto sa atin. Kaya maaring opinion na yan ay makakatulong pala. At wala pong personalan. Amen po ba? Wala pong personalan. Kung yung opinion na yon ay helpful sa outcome, why not adopt the opinion? At pangatlo, repent and surrender every arrogance. Amen? Every pride. I-disregard po natin ang mga bagay-bagay na yan because it won't help dun sa goal natin na magkaroon ng pagkakaisa. So makikita po natin, most people want only the results. Nais ng mga tao, di po ba? Tulad po ng mga nakaraang binanggit ko. Pag tinanong mo ang tao, sinong gusto ng pagkakaisa? Lahat po yan magtataas. Pero kung tanungin mo, sino ang gusto na maging bahagi ng pagkakaisa o tatamaan ang iyong pride para magkaroon ng pagkakaisa? Maaaring hindi po magtaas ng kamay lahat. Amen? Because most people only want the results. Nais lang po nila yung resulta. Amen? But they do not want the process.
Ayaw po nila yung proseso. Because yung proseso po maaring masakit. It will take away your pride, your comfort zone. Aalisin ka sa comfort zone mo. Maaring yun yung process. At yun ang masakit. Maybe hard. Maaring mahirap. Maybe it takes humility. Talaga magpapakumbaba ka. Dun sa process na yan. Yung pride mo aalisin. Amen? Kaya ang mga tao, ayaw po ng process. Gusto is resulta lang. Pero makikita po natin, our God, because we are a Trinitarian God. We have Trinitarian God. Amen? The Father, the Son, the Holy Spirit showed us the essence. Pinakita po nila. Amen? Yung kahalagahan at importansya ng pagkakaisa para ikaw at ako so that we may experience meaningful life. So that we will experience life to the fullest. Di po ba? Ang ating Panginoong Sus, ang ating Ama, ibinigay niya ang kanyang anak. At yung anak naman sumunod sa Ama. Amen? Para mamatay sa cross. Para ikaw at ako, at siya ay maging kabayaran, para ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. And even the Holy Spirit empowered the Lord Jesus Christ to endure the cross. At ang Banal na Espiritu ay narito ngayon, naiwan dito sa mundong ito for our guidance, para magkaroon ng direksyon yung buhay po natin at magpaalala sa bawat ginagawa po natin. Amen? The Holy Spirit resides in us. So makikita po natin ang ating Diyos, ating Panginoon Jesus at ang Banal na Espiritu ay nagkaisa for a common goal. Ano po yon? So that you and I will have eternal life. Amen? Kaya ngayong umagang ito, desire po ba natin na magkaroon ng pagkakaisa? Is it our desire to have unity? Or sa salita lang nais natin magkaroon ng pagkakaisa? Huwag po natin hayaan. Do not let strife enter sa ating po iglesia. Do not let strife enter sa pamilya. Bakit po? Because strife divides the institution. Ang strife na yan, it can divide the family. Yan po ang nais ng kaaway. To divide us, to destroy us. Set aside every pride. Nais po natin na magkaroon ng magandang resulta, anuman ang plano natin sa buhay, anuman ang plano sa loob ng iglesia. We have seen enough. Nakita po natin. Amen. And we want to see more sa loob ng iglesia po natin. Na pag meron pong project, nagkaroon ng fulfillment. Bakit po? May pagkakaisa eh. Set aside every pride for the sake of unity. Kasi kung magpataasan po tayo ng pride, maglabasan tayo ng pride, wala pong common ground. Wala pong point of intersection, wala pong point of meeting. At do not compromise just for the sake of unity. Kahit gaano man kalaki ang ibinibigay ng tao na yan, kahit gaano man kalaki ang bahagi niyan sa iglesia, once na mali ang ginawa, mali ang ginawa. Do not compromise. Amen? We do not have to compromise para lang mapanatili sa iglesia, para lang mapanatili ang pagkakaisa. Tatanggapin na lang natin yung kanyang maling ginagawa. Hindi po. Amen? No compromising in unity. Amen? Yun po ang nais ng Panginoon sa atin. We live harmoniously without compromising. Amen? Salamat sa Panginoon sa pagbabahagi ng kanyang salita. Amen? Nais po niya na magkaroon ng unity sa bawat isa. Pero we must humble ourselves. Unity through humility. At kung paano natin ma-maintain ang unity sa loob ng iglesia, sa loob ng pamilya,
Balikan po natin yung tatlo sa maraming bagay na pwede natin i-consider. Seek to maintain unity, recognize every opinion, at ang pangatlo, repent and surrender every pride that we have, every arrogance that we have. Amen? Mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin. And let's pray. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito na yung pinagkalob sa amin. Lord, you want unity sa loob ng iglesia. It is your desire, O God, na magkaroon po ng pagkakaisa. It is your desire, O God, na makitang yung iglesia, makitang yung katawan na nagkakaisa. Salamat po for your word that was shared this morning. Lord, help us to walk sa iyong salita. Ang iyong salita, Panginoon, ay, dahil sabi mo sa iyong salita, O God, your word will never return unto you void, but it will accomplish mga nais mo. It will accomplish what you have said. Salamat po, Panginoon, na we can achieve unity. Pero we have to undergo the process. Help us, O God, to endure. Help us, O God, to undergo the process. Because it's only the key towards the unity that you desire for us. Salamat po ngayong umagang ito sa bawat nakinig, sa bawat, Lord, narating ng iyong salita. At sa buong linggong ito, sa buong maghapon na ito, magamit po namin ang iyong salita that was shared this morning. We honor you, we glorify you, O God. This we ask in Jesus' name, pray. Amen, amen, and amen. Salamat po sa pakikibahagi ninyo sa umagang ito, sa panunood, pakikiisa, sa pagbubulay-bulay ng kanyang salita. Mamayang gabi po, magkita po tayo sa atin pong soaking in the Spirit. Tayo po'y mag-aawitan sa Panginoon. Let's soak in the presence of God. Amen? Through our songs of praises, through our worship before Him. Amen? Kita po tayo alas 7 ng gabi. Amen? Salamat po sa bawat isa. Jesus be lifted up in our lives. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko